Good morning. Yan, nandito kami sa Costco, ano. Kagaling lang namin sa simbahan kasi syempre palaspas ngayon, linggo, ano. Kaya after nung mass, dumiretso na kami dito sa Costco South kasi si Joanna ay may gustong wala, tingnan-tingnan lang. Yan. Ang ganda nitong ano sa garden. Ang kabuti. $59.99 para sa garden. Kung merong backyard, maganda to. Puro na pang summer, ano? Ganda yung mga planters. Ito. Yan. Ano, nakarami na. Sabi ko kay mama, magpila siya dun sa ano, sa taste test na free test na gusto na. Kuha ko ng ano, hipon. Ay, doon tumanda dito. Tapos may lobster. Oh my God. Lobster agad? May crab. Ito. Oh, daddy. Gusto ko pa. Lobster na naman? Pwede ka mag-tenderloin tips? Pwede. Oh, yan. Duman. Bagong mga karne. Oh, sige. Tapos pizza please. For later. Pizza. Hipon. Yeah. Ano? Ini? Ayan. Ano pinagkaiba kayan dyan? Ito yung ano. Ano yan? Ano yan? Ewan ko dyan. Ito na lang. Ito na alam natin eh. Pero ano yan? Parang luto na eh, no? Ito, yan o. 31. Mas ano, mas mura ni kaysa dun sa ano. Mas mura kaysa dun sa luto na yan eh. Superstore? Ano, mas mura to. Oo, tingnan mo. Oo, mas mura. Mas mura. Buhay yun eh. Mama, mas mura mama. Di mama. 37. Yun, lang. 50 plus ano? Duman. 50 plus, 56 ata. ata. Akala ko 100 plus. Mama, di ko be. Oh, 37 lang oh. Sige na, pero gusto No. ko pa ito kung dahil ito. Pero yun, luto na. Luto na. Gusto Yung ko ano po. mag-arpen, mama. Sausawa na lang. Yeah. Okay, basta. Yun oh. Ito na lang. Yan. Busy ko ya. Mais. Kuha tayo ng mais. Kasi last time nabitin ako ng mais dun sa lobster eh. Masarap. Ito lalagain lang. Akin lang. Ha? Ano siya? Ang daming free taste doon po, daddy. Ay, Kim. Gusto mo. Taong touchan. Yeah. Ang Pera, ano yan? Di ba ito yung mga root crops na ano? Ayun. Tapos yung daddy nakasale. Masarap to. Good ay ba? $14. Ayos. Para kay mother. Mag-ano ka? Mag-battle shrimp ka mamaya o ano? Sinigang. Abo ko daddy mag-buttered shrimp. Sa sunod na yan, sinigang lang. Siyempre, itlog. Meron pa naman doon pero dito tayo sa 11, 14. Ito lang siguro. 30. Mas mura sa superstore. 10 something lang doon. Dito 11.19. Pero mas malaki naman siguro to. Si Isabel kasi hindi na namin sinama sa simbahan. Yan kaya kasama si Lolo. Late na yung gumising. Maybe there's a lot of free taste in Costco. Kaya Lola tasted. pasalubong daw, Dalarama. Tani Lola. Ayan, bago sa paningin mo. Ano name? Miss Chocho. Korean. Kuchen. Korean. So ano siya? Delicate layers of fluffy sponge cake. Chocho. Nakasale na. Ayos na. Tatabangan man ako ni mama mag-ubos ko. Kaya I'm confident. Walang. Let's go. Muwa naman. Belly. Yan ano, dumaan muna kami dito sa may Sephora. Hinihintay ko sila Mama and Joanna. Tumilikin siguro ng lipstick o makeup ano. So after nito ay pupunta kami ng MOA. Bibili kami ng pork belly. Yan, kasi yung doon sa Costco medyo mahal. Hindi naman ganun karami yung kailangan namin. Ang ganda na ng panahon dito sa Saskatoon, no? Kaya gusto ko mag-ihaw-ihaw ng ano, tiempo. Ayan. Ang ganda na. Sana tuloy-tuloy na to. Pinapapasok sana ako ni Joanna kaso anong gagawin ko dyan? Yung mga pang girly girl lalo dyan.
Dito ito sa may Costco South. Yan. Kasi sa kabila ng Costco, merong Sephora, merong McDonald's, merong Tim Hortons, tapos merong diyan, Marshall. Tapos yung sa mga sa mga alagang animals nyo, merong bilihan ng mga pagkain diyan, tapos grooming ata para sa mga aso. Ano po muna bakal? Ang testing. Daddy tanang supong nakadakol tao. Grabe, daddy, ang tao grabe. Tapos daddy ilang mo kadakol akong swatch. Testing lang. Naka-sale April 14 sa aga. Oh. As in, daddy, spray lang kami ng spray ng pabango. Tapos yung mga lipstick, blush on, ala. Okay na yan. Tester lang. Sana? Milk tea. Milk tea? For mama. Let's go. Daddy. Napadaan pa kami dito sa may mga tea. Brown sugar pearl milk tea. Okay, let's go. Ulong. Abi dito may mga pearl. Di parehas na lang kamo ni. Stone display. Ang ganda. Siram First time natin dyan. Moment tea. Amoy ako Ito, Five Guys. 3 guys. 5 guys. 3 guys. Three Guys. Makilalaki si Daddy. Ano na? Sige. Ayun. Okay. Typical. Sa akin mamaya na. Ako mamaya. Typical. Pero masiram. May cashier. Magkano yun? Yung, wala sa... Ay, Daddy sa imo ni. Ano pala ang tawag dito? Iyo sa ikin. Marco yan. Daddy sa imo yan. Ang tawag dito. Magkano to? One size lang sila. Daddy, sa imo ni. So, One size lang sila. palit na tayo. Gusto ba kay Marco? Daddy sa imo ni. Palit na tayo. Binuksan mo na eh. Kortiyo. Grabe. Sige. Data ini may pudding. Okay. Give me your straw. Nagkamali. Sorry. Tapos sa mga size, one size lang. Wala silang small, medium or isa lang. Kasi sabi ko small lang sana wala daw. Magkano isa? $7 something man lang. Ayos. Tamang-tama, mainit na Mama. Ay, mabalik pa kita. Kasi yung card may card. Ayos. Nga, pumawa na talaga Ano ba yung card Naginda na yung dalawa eh. Ayun na. Yan. Chicken skin. Ayan, ito. Pwede na to. Ito. Pork shoulder. Pwede na yan. Sarap na naman ng ulam ni Isabel Mamay. Liempo. Ihaw. Kuha ko ng kalamansi. Meron pa akong isang malaking dun salmon. Bukas naman yun. Pero ito, sarap yan. Babad ko mamaya. Marinate natin. Siyempre, kalamansi. Yan. Kalamansi. Pwede na to. Alright. Uuwi na kami para mamarinate ko na rin to. 2 hours later. Okay, yan nakapag-marinate na ako. Ihawin namin ni Papa yan. Sarap. Buti ito lang nasa $10 lang lahat-lahat. Alright. Jesus. Okay. Ako ay magpapaapoy lang ng uling pag-iihawan namin. Yan. So kami ay naghihintay-hintay ng aming niluluto. Yan. Nag-iihaw-ihaw. Belle, come here. Are you picturing my job? Huh? Are you picturing my job? No. Video. I'm having my hard work. Ano gigibon mo kan eh? Ang gagawin mo ito? Papa, you can't shake it. I can. Kawilo ng bata maglaro ay. Sweet dessert for us. You can just What eat do you want for dessert? Papa,
You can eat this for pretend. Oh, okay. This chocolate or what? Chocolate cake. Okay na. Ayun na, karagana na digdi. Tama-tama yan. Hindi mo tinututong. Panduay lang nga daw, basta daw. Yan, kagana na. Ayos. Pwerte. Tuyo lang yan, oh. O, suka. So habang nag-iiyak si Papa, no, magluluto na rin ako ng aking patola. Yan. So para meron kaming gulay miswa, no. Ito yung binili ko nung Biyernes. Gagawin ko pa lang. Yan, magluluto muna ako ng patola natin. Wait for everyone to sit down. Galit muna. Ay, magpe-pray pa si Isabel. Oh, yan na, oh. Pray! Dito ni Oh, wait Papa. lang. Oh, wait. Okay, go. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Holy Spirit. Spirit. Amen. Thank you, Lord, for our bountiful blessing that you laid on our table. Amen. Okay. In the name of the Father, the Son, Holy Spirit. Amen. Yay! Isabel ang tagalid ng prayer namin palagi. The rice. Oh, dali, dali. Of the rice. Sabi niya, Mama, meat. Kanina, Mama, meat. Uy, grabe, mainit ka. Grabe. Grabe, grabe. Ay, nasukan mo kaya. Excited. Grabe. Siya nang pumapak niya. Ayaw mo ng ipit mo. Oh, ay. You're the scooper. The scooper. Ay, na si pangarap yan. Oh, the scooper. Okay, okay. Ay, sus. Sit down. Ako ito, oh. Your banana, where is it? Yung dyan mo sa mo. Uy, sus. Oh, Kulang eh. no. Yung isang araw, lobster. Yan dito nga. Bukas ano naman, salmon. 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 Meron akong salmon dyan na mahaba. Salmon. Yan. That Ano, is Bel? my- Yummy? Bel? Itulugo. Ayos. Galit-galit muna. Oh. This is my ano. Mama, Yes. Mama Mishwa. Panalo. No. Ha? Ayos pa. Swerte. Okay, mapapag. Ayos. Patola. Gusto ni Isabel. Ano lang yan? $10. Gusto ni Isabel patola. Dalawang supot na. O yung patola? Yummy, Bel? Gusto niya kasi may miswa, oh. Bel? Sabi sa Mishwa. Ay, pwerte ang misili. Swerte. Kita ang manghang. Ayos. Perte. Kain muna kami. Kumaya naman. Ano ka ni Ma? The next day. Namimili na naman si Isabel. Alright. Nandito kami sa Berry Barn yan. Magme-merienda. Lunes na naman. Bilis ng araw. Ay. Wala pang mga dahon. Yan. Sinundo namin si Isabel tapos diretso kami dito para mag-merienda. Kasi open ang Berry Barn. Tingnan natin dyan sa likod mamaya. May petting sa April 19. Oh. Tapos April 20, buffet. Oh, buffet. Ha? Your feet is so dirty? Tapos may Easter pa sila, di ba? Na buffet din. Ha? May Easter pa silang buffet. May what? Easter. Yeah. Everything is so dirty. Bibi, lift your foot nga ni when walking. Lift. Yee! Oh. Berry Barn. Siyempre, favorite na lugar namin. Asan yung mga berry nila dito, baby? Yung sa salad. Ha? Yummy candy? Rock candy. Ha? Later na. After eat. Ano yan? Don't touch. Mahulog. Don't touch. Look lang. Let's go na. Ito na si Mama. Let's go. Let's go. Yay! Look at that. Look at the place. So nice. Hello. Yeah, let's go. Yeah, ma-order kita.
Oh, okay. Magsasarap pala sila ng alas 4. Yung likod do. Sige, diyan ka na. Dito na ako. Dati lang sa ko, itong ano. Yung chicken burger na masarap. Yeah, ano. Masarap yan. Dati, ipati mo lang. Baby. So ito pala yung mga upcoming event nila. Mga events nila. Yan, oh. May bayad mo. Waiting Mizuno. Meron pa dito, June 28. Kailan mo pupunta sa Bitis? Ayun na lang ba? Hintay lang namin yung order namin. Ano yan? Me. Pasalubong from my friend from the Philippines. So my friend ako Katingko. daddy, my friend ako si Josh. He's like white Canadian. Talagang Caucasian. Then they always see me at work na may na-recruit ko na siya. Humingi din siya. Sabi niya, how much do you want for it? Sabi ko, how much do you want? It's for you, it's free. Dami sa Pilipinas niyan. Tapos gusto niya pa ng isa. Isa pa? Sabi niya, bayaran niya raw. Sabi ko, you don't have to pay. Oo. Hintay lang namin yung pagkain namin. Daddy, nakabukas pala. Okay, mali. Oo nga, nakabukas. Kaya may pumapasok na hangin eh. Nandyan pa naman sa labas yung ano, yellow pa yan, no? Yung river. Hindi ka taga-pikipik na nakaklose naman. Beautiful Sarap. color ni Lolo. Ang sarap magkape na. Nakabukas to. Kasi malamig. Mama, enjoy talagang Canadian. Ay, Canadian. Saskatoon weather. Saskatoon weather, no? Sarap. I'm gonna put cream in it. Sarap. Ito parang gutom na sa kanila. Isabel, is it yummy? Talagang yummy yan. Ayos. Deserve na Pagkain today naman. because- Tayo natin yung pagkain. Because deserve na today. Wow. Don't worry, ma. I'll give you that. Ayun na. Your food is there. Go ahead. Wow. Look, baby. Oh. Thank you. Thank you. Look at that. And I'll Laki. be back with some coffee. Thank you. Can I bring out? I'll wait to bring your dessert. For you. Yeah. Thank you. Oh, it's so good. Another thing like this, Of please. course, I'll bring you some. I'll be right back. Siyempre, kasi galing ng school si Isabel. Picture. Bari. Picture daw sila Papa dati. Ay, picture si mama and papa. Picturean ko lang ka mo. Oh, ano yung bell? Hulog ka. Uy, dance anak. Uy. Ibang epekto kang Ini-English kami ni mama. Ibang epekto kang soup. Hindi ko alam kung ano nandyan sa soup na yan. In-English kami bigla eh. Bawang lang pala. Ano ba? Tayo na anak. Yummy ang I food. love the Sabi, no? weather today. Sarap. Ito yung ano. Sige na ba? You can eat your burger here. Anong tawag dito? Ano? Berry Barn Burger. Yan, Berry Barn Burger. Yan, no? Meron pa silang masarap dito. Yung ano, Chicken Bacon Club ba yun? Ayan. No, masarap din yun. Masarap din yun. Ano, malapit. Uy, talagang. Dahil So, nagutom si Isabel. Kahapon napalabang kami ni Papa nung ano, ihaw-ihaw namin. Ang sarap. Maganda na kasi panahon, no? Daddy, mag-refill ka coffee. Pare-refill ako ng coffee. Buti dito, unlimited. Unlimited. Some more coffee. Garo. Alis. Ang laki ng burger nila. Tapos tumulong pa. Laki ng burger. Yummy, Ben? Isabel? Isabel, is it yummy? Is it yummy? Salad. Gusto ng bata. Siyempre masarap eh. Papa, this one is mine. Yes, Papa Jesus is yours. Ano, masarap yung ano, beets, ano, soup. Yeah, bit. Panalo. Eat your burger. Tapos mamaya, bake tayo ng salmon. Ay. Bake tayo ng salmon mamaya. Sarap. Ay, dessert. Saskatoon berry pie. So, kung kayo po pala ano mapadpad, dito nyo makukuha yung ano, bago menu nila. Dito nakalagay. Kasi hinanap namin dun sa menu, wala yung para sa Saskatoon berry pie. Ito, mga dessert. I can put this here. Mm. All right. Thank you. Yan. Dito. I understand. Thank you. Dito nakalagay yan. Oh. Yan.
Kasi dun sa binagay nilang menu, wala. Like on burger. Ayos. Mario. Nabigyan pa ng sticker ah. I'm done. No, you, Choose one, lang, anak. Choose one lang. Choose one lang. One sticker lang. Of each. One of each lang. Minecraft. Minecraft. Get one sticker. Saan mo natutunan yung Minecraft na yan? McDonald's. Ha? No. May Minecraft. Bibi, choose one sticker lang. On toppings. Isabel, that's for sharing. Ayos ah. Yung isa, ako na lang kukuha. Yeah. Toppings. It's okay. Start na. Isabel, wait po. I think anak. Sarap. No? Yes. Sarap ng burger. Isabel, be proper, be proper, be proper. Wait lang, baby. Wait for mama. Sige mo yan. Whipped cream. Whipped cream. Strawberries. Strawberries na lang laro. Yun na lang, strawberries. Yung berry pie. Ay, ang berry pie. Yung saskatoon na. Sige. Yan masarap. Sige. Sa lahat, ano? Abo ko iba-iba. Pwede man half strawberry, half cherries, no? Gagano pa rin. No, kaya mali ako naman. Ang gaganda kasi dito, hindi masyado matamis yung ano nila. Siguro sa gilid Kaya ko na lang. gustong gusto ko. Wait lang, wait. Hold it. Okay, you will. Help mama. Ito ano to? Vanilla pudding. I think okay na ako kanina, Daddy. Okay na? Alright. Later na po, di pa kita tapos mag-eat. Gustong pumunta dun sa labas. Yun na. Let's go, Belle! Is it yummy? Ha? Ha? Hindi siya. Nag-enjoy ang bata sa dessert niya. Yan pa, oh. Gusto niya kayo ini cheesecake. May gamitin mo. Cheesecake, oh. Nice. Uy. Yummy. So good na, Belle. Bulang. Panalo. Ano ba? Kamusta? Sarap. Masarap kasi ito kasi hindi matamis masyado. No? For sharing. Sa kainin, sa kainin. Ano po yan, May? Cheesecake yan eh. Kainin pagka-berry kainin. Strawberry kaya ni. Ay, Ini. Blueberry yan. hinalo po kasi ni Joanna na strawberry and blueberry. Malaki lang ako sa bawas. Busong tamo. Ay, talaga. Ayang kainin. Mama, can I go by myself? Gustong pumunta dun sa ano. Gustong pumunta dun sa ano kabila. No, you don't like. Sa loob, mamaya. I love you. Sus. You bulang eh. Ay, bula lolo. Look. You bulang eh. You bola eh. 1, 2, 3, and Mr. Bunny. Busog lahat. Panalo. Kasi debit right. Ano yung supply sa? Bayad na. Punta tayo sa likod para makita natin yung ano. 1, 2, 3, and River. Sumang kayo, di ba? Wow! Digital. Digital anak. Don't squish it. Gustong gusto ng aso. Jesus, very big. I love you. It's huge. Ano, baby? Dog, I love you. I'll call her Furry. Furry. Mama, say hi to Furry. Hi, Furry. He loves belly rub. Gusto niya ang pinipit. Furry loves belly rub. Kasi tulad yung tao. Oo, Ay, tod. pera. Kamalik ka dyan. Isabel, picture ka mo ni dog. Oh. Malakas ang ano. wala pang ano, mga bulaklak. Ano pa eh. Dali, picture dito kami na mama. Hindi sa Diyan, belly bar na. sa kalbo pa. Hindi sa ano. It tastes like rock. Tignan natin yung ilog. High tide. Bakuman, duros mo lang yan, maman. Oo. Ano man lang kaya, para magkakarent yan. Bakuman yan, river, bako? River yan, River, oh, the river is dangerous. Saskatchewan River. may current yan. Pero kung Oh my God! Sun, Ano yan? tapos nag-snow. Oo. Last time pag bumaba tayo dyan, no? Ha? Eh, go po. Nagbaba ba kita dyan? Papa, dapat kapatid ka na. Oo.
Picture pa sila mama. Ito yung likod ng ano, berry barn. Lamig ng hangin. Puro yellow pa eh oh. Maganda dito pag ano, summer na, yun. Tapos yung nagbubloom ng mga bulaklak. Ang ganda ng sikat ng araw. Nabel. Ito nga mga Saskatoon berry, wala pa oh. Wala pa. Mga berries yan eh, mga blueberry. Farm yan eh, farm ng ano, Saskatoon berry, ng blueberry. Sarap ang init no? Di na kami pupunta dun, gawa ng wala naman dyan, wala pa, maputik pa ata nga. Bakal kitang bagay. Mapa-Best Buy kita. Best Buy. Ibibilin ako eh. Isabel, baka mahulog ka. Mahulog. Saan naman tayo? Bili tayo ng bigas. Wala tayong bigas. Sa Dutch, gusto mong bakal ng ikan. Okay. That's growers. Sige, malayo-layo yun pero let's go. That's growers. Bilihan ng mga halaman. Ang hangin bago mahalin ko na ang Sa ano po yan? Sa... Usog bibi yan. 1, 2, 3. Parang nasa New Zealand lang ha. Wow. Ito ba ni plastic? Dahil pati magagadan, dahil ka pa maparap. Lakwachirang Isabel. Isabel. Agarra mo pa yung rock na yan. Ako mo yung rock na yan. Huwag mo yung plastic. Ha? Mga plastic oh. Oh. Ayos. Mau gumarig di sa Uncle Buboy. Sa Uncle Buboy ang mamuyarig di. Black mo kasi. Mahilig nga ano eh. Pwede, pili ka para sa table. Kayo? Mga pang ano na, ready na sila. Mararami pa yan. Ang ganda ng halaman. Isabel, wow, flowers. Yes. No? Spring na Bel. Up. Ano? Yan. Oh. Oh, pili ka dali. Ayan, Pwede yan? sige, Pwede yan? Doon sa tao ang table? Pwede. Tapos anong laganan mo? Di ba binilipat yan? Pwede man dahil na ilipat. No anak, no. Tsaka don't anak, don't. Kasi naghanap si Joanna ng ano, Ini na lang. panglagay doon sa table namin na para may flower lang. Ito. No, not red. Hanapin mo yung marami pang tutubo na ano, bulaklak. Maganda no? Dahil ko nakakapili ko. Hindi ka na ako kayo siya. Oh. Ganda nito, bonsai oh. So you call this crouton? Crouton. Ang dami na kitatay nito eh. Tinatanggal nga kasi malamok. Ganda niya no. Ito maganda to. O ni baga umagay no. Ni oh. Panglamesa. Bonsai. No. 50 kaya magayon. Ang gusto ko man lang itong pansamantalang niya na Pansamantala. Pansamantagalan. 130. Daddy, gusto ko man lang ito sa Matibay ni. Oliba. daraw mo na kami sa dollar. Papa, look. Wow, opo. Kasi Oh. Bibi, si Lola Eva, there's one na harap kaya no. Smile, Isabel, smile. Kadakula kayo niya duman. Kilulububot. Nagbuburak na nga ni, so arog kayo ni. Pakailing ko ka to, nagbuburak na arog ka ni. Ang ganda ng display dito. Kahit pag Pasko, ano, maganda mga display dito. Eh po, pag Christmas talaga dakulig di. Diyan sa wall na yun, no? Iba na ngayon, iba na.
Dutch growers. Gaganda. Hindi makiksit na. Yan no? Ito. Ganda to. Lalo siguro Christmas Eve yan. Maganda naman sa may ano to. No? Yan, wala na nakuha si Joanna. Joking. Let's go. Joking.